Good evening, everyone. Okay, gabi Po sa inyo. Brother Vince and Sister Mai. Joshua, good evening. Uh Brother Jonas, okay, gabi po. Giselle, good evening. Uh Ati Baby Luz, good evening. Ati Malin. Good evening, po. Anastasia family, good evening, Pope. Uh, Sister Rose, good evening, sayo. Uh Well, Sister Bing, Brother Dave, good evening. Uh, Brother John Marco, good evening. And Sister Jaya, Justin Kyle, good evening. Rachel and Jairus, good evening, Senyo and pastor chris good evening sa pastor chris from Wisconsin. Nice. yes good evening good evening Opo. all right and uh we have here so if you are uh in the uh, on the listening mode please uh, put letter l or just write listening you know, so that uh, we can uh para po hindi kayo matawag and uh, Patiin muna natin si Joshua. Sabi niya, good evening po sa lahat. Praise report. Within one to two weeks, I will have a California ID. Wow. Prayer request. Uh, stable work soon. Yes. And uh, good evening, sabi ni Kuya Dave. Good evening, sabi ni Ate Rose, Tita Bing. Good evening, sabi niya. And John Marco, sabi ni John Marco, good evening din. Okay, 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 okay. So, ah, uh ayusin -huh. lang po natin to. Okay. We have here Sister Rose listening, Ate Malen listening, Justin Kyle, then Dave, and then Angeli, and then Sister Chaya. Okay. Okay, let's start. All right, so, um... Let's start with our praise report and prayer request. So, Jonas, ikaw ang unang-una dito kanina eh. Listening mode ka ba or pwede kang magsalita ngayong gabi? May praise report ka ba, Jonas? Okay, balikan natin si Jonas. Giselle, good evening sa'yo, Giselle. Praise report and prayer request. Good evening po sa lahat. Um, report ko po kahapon po hindi po maganda yung pakiramdam ko pero eventually po nung mga hapon na kahapon po. Um naging okay naman po after ko po mag-take ng meds. Mm -hmm. And prayer request naman po, makauwi po dito si la mama and papa po ng safe and sound. Oh, kailangan kailan ka nila. Kailan uwi nila? Sa September 3 po. Sa so Tuesday so, po. Number three. Oh, okay, okay. Lapit na. Mm -hmm. So bawal ka na mag-party sa bahay niya? Bawal na ba? <laughs> <laughs> sabi ni Jonas, good evening daw. Uh, sabi ni Angeli hello po, good evening. So si Jonas ay listening mode. Ayusin natin dito. Okay, okay. Ah... Uh, So, Sister Baby Luz, ikaw ba ay listening mode or pwede kang magsalita ngayong gabi? Okay, balikan natin si Sister Baby Luz. Okay, Anastasia Family, your turn. Magandang gabi sa inyo. Anastasia family. Good evening. Uh, good evening, po, Pastor. Good evening. This report. Po. report um, po. Praise report, po. Um, si Allison, po, the po, uh, perfect po siya sa exam nila today. Wow. so Sa development. All. So praise the Lord, po. And then si Anaya, po is doing well, din po sa school. Um. Sunod-sunod po yung um, strong hearts, brave mind, helping hand na points po niya. so mm -hmm. praise the Lord po. both kids, our kids are doing well at school. Mm -hmm. and praise the Lord po dahil sa maganda po yung wedding ni na Brother Dennis and Sister Mao doon mm -hmm. Saturday. Oo nga, oh nga. balita ko nga. so, <laughs> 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 so yun po Pastor and uh, prayer request um, ano po, continuous safety. Um, yung mga may sakit po, marami pong may sakit, uh, healing for them. Mm -hmm. Sina Aileen, um, yung po, the, the Ruiz family. Yun mm. na po. Yeah. yeah. Uh, si Sister Jasmine ba ay uh, doing good din sa school? At <laughs> uh, doing well naman po. May po, yeah. ano po eh. Pinapaliguan po si Anaya eh. Um, <laughs> sige, apo. sige. Okay. Um, good evening, Tita Elves. Gandang gabi po sa inyo. Driving ba kayo, Tita Elves? Mukhang driving si Sister Elvi. Okay. So, may bisita tayo ngayong gabi. Driving po ako. Driving kayo, Tita Elves. Sige. Apo, apo. Listen muna kayo. May bisita tayo ngayong gabi si Pastor Chris uh, Colorado siya yung uh, former DS sa uh, sa may uh, Central Luzon district sa Philippines at nasa Wisconsin siya ngayon. So uh greet natin siya ng ano, warm good evening. Uh, Pastor Chris, good evening sa iyo. Kamusta po? Well, good evening din po Pastor Jeff and to everyone. Magandang gabi. Magandang gabi po. Meron po ba kayong uh praise report or any prayer request uh gusto pong ipanalangin natin well uh praise po ay the opportunity to have conversation with pastor gabe uh, this afternoon mm -hmm. prayer request is uh our meeting with the district superintendent of Wisconsin district tomorrow tomorrow at um, 1 uh, one, one in the afternoon 1 in the afternoon so dito sa amin alas 11 ng umaga po 'yan. Opo. Sing ipot papanalangin natin 'yan, Pastor Chris. Okay, good evening Pastor Bert. Magandang gabi po. Magandang gabi Pastor Bert. Nandito si Pastor Chris. Ay, magandang gabi po Pastor Chris. Mm -hmm. Good evening po, good evening po Pastor Bert. Opo. Kusang na po yung ano, ah uh, glacier natin sa nito na Bayseva. Ay. Opo, uh, ako po Pastor Robert ay nag-retire na noong January. Ayan. Oh. Opo, opo. <laughs> yeah. hmm. Pero sa Panginoon walang ano, walang retirement. Tuloy <laughs> ah, lang. Nag, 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 retire lang ako ng local local church assignment. Oh. So may meron na po kayong itinalaga na bagong namumuno o nangunguna. Opo, opo, opo. I praise God. At, uh, meron po. Meron na po. Alam ko po, meron pa kayong gagawin yan. <laughs> marami pa. Batang-batang ah. bata pa si Pastor marami. Chris eh. 35 lang yan eh. <laughs> 35 bata years old lang si Pastor Chris. Bata pa. <laughs> Ayan. So, Pastor Bert, prayer request and praise uh, prayer support. Uh, prayer request po. Yung anak ko, natin ko siya kagabi mm uh -huh. Uwi po ng Pilipinas sa uh, mga 3 weeks or 2 weeks ata sila. mm uh -huh. So, yan po yung prayer request ko na wana maging uh, nasa area pa siguro sila niyan no nasa na, na, naka, ano na dad nakalabas naka tumawag na sila nasa ano na nasa Clark na sila sinundo na sila nasa Clark na sila oh po salamat po sa prayers kasi naka safety sila yeah. nakarating naka, naka, yeah thank you thank you po sa mga panalangin Mm -hmm. Mm hmm Praise God. Yes. Thank you po, Pastor Bert. Okay. Uh, so, magbasa muna tayo dito. Sabi ni Angeli, praise report. Hindi na naman po natuloy yung job interview ko kahapon. I think God wants me to rest na lang po for now. And this could be a blessing in disguise po to focus on getting closer to Him while I'm not working. Oh, good perspective. I still praise Him for always keeping my family safe everywhere we are. Another praise support po, okay na po si Edric uh, from his stomach flu. At bukas po, nasa Chula Vista po kami for a four-day weekend. So we can spend some time as family outside of LA. Uh, prayer request, provision throughout my pregnancy good health and protection while we are out of town. Salamat po. Thanks po. Sabi ni Rachel, praise report, nakapasok na po two kids. Uh, two kids after two days of rest due to cold and flu. Maayos na po ang uh, din ng aming, na, din namin mag-asawa. Praise the Lord po. Prayer request patuloy po nakagalingan sa lahat na may sakit. Lalo na po ako na lead sa Sunday. Ayun. At sabi niya, good evening, Pastor Chris. Sabi ni Dita Bing, uh, salamat po sa araw-araw na proteksyon sa ating buhay. Prayer request po, kailangan po nila Jairus, Rachel, Rizel at Jairul po. Ay, uh, kagalingan, kagalingan. Hindi pala kailangan, kagalingan. Amen. Amen. So, sa lahat ng uh, listening mode, please write down yung uh, sa ating group chat ang inyong mga prayer request or praise report. Okay, good evening Kiko, good evening uh, Brother Vince and Sister Mai, and also good evening Aileen. Aileen, good evening. Aileen, nandito si Pastor Chris, no? Siya yung, ako ko kung naalala. Jelly, kilala mo ba si Pastor Chris? Siya yung pastor ng mga sahagon eh, sa Pilipinas. No? Nila Brother Lito and uh, Sister Beth, ng parents niyo. Siya yung pastor doon. Ayan. So, sabi dito, uh, basahin lang natin. Sabi ni John Marco, praise support, praise the Lord po, my new term, Ayan, na, na my new term, ano ba naman to? <laughs> my new, new term sa school started well po and napalitan po schedule ko. Wala na po ako Sunday classes na move po ng Wednesday. Amen. Ah, uh, prayer request po for a successful first Alab Night. Ah, uh, po on September 5. Ayan, magkakaroon ng Alab Night or young adults uh, ministry ah uh, para sa mga college and uh, mga yuppies from 17 to 35, no? Ah, uh, meron po tayong Alab Night. Hopefully maging once a month na gathering na parang service, informal service and and yun ah uh, Uh, Bible study, life grouping, discipleship, call it whatever you want. At ito ay, uh, ay uh, ang layunin, yung mapalapit yung mga puso ng mga young adults sa Panginoon. Amen, sabi ni Aileen. Praise support uh, si Evan at si David are better na po. We just saw our new apartment. Yehey, malapit na po tayo mag-party doon. Prayer request. Evan and Daniel are now sick with cold. Prayer po uh, for healing. Ayan. Ay, yes po, sabi ni Aileen. Welcome po, Pastor Chris. Ayan, nakilala kay ni Aileen. Pastor Chris, si Aileen po ay, at uh, saka si Jelly, si Angeli at si Aileen ay mga anak ni Pastor, I ani mean, ni Brother Lito at ni Sister Beth sa I'm sure familiar kay sa kanya. Ayan. Siya po yung uh, pinagdalhan nyo ng, uh, ano yun, yung nagdala kayo ng tart, no? Yun, si sila po yung nakatanggap. <laughs> I see. Yeah, okay. Ayan. And uh, good evening. Uh, sabi dito ni Angeli, ako po, di ko po matandaan. Sorry po, pero hello po, Pastor Chris. <laughs> Ayan. Dito Hi. Oh. atin lumaki sa US hello. na si Angeli. <laughs> okay. So, tapos, um, sabi ni Sister Malen, congratulations to L.A. Phil Naz for the Alab Ministry. Shout out to PQ and her team. May this be the beginning of greater things ahead for this young group. Amen. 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 Okay. Good evening sa yo, Minerva Giwa. And uh meron pa dito. Sabi dito ni Minerva Giwa, uh praise support A1 Christian uh A1 Christian Club sa Arlita High School is growing and my colleague and I will open a horticulture club. Marami na ring sumali. Pray for God's works Arlita High School. Amen no at uh, go, go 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 lang tira lang tayo ng tira para sa Lord. Good evening Rachel and Jai, any uh, praise report or prayer request? Um praise report po um mabuti-buti na po ang aming pakiramdam, nakapasok na po yung mga bata today. Um prayer request po uh, patuloy pong uh, kagalingan for Rachel po. Mm -hmm. Ang daming may sakit no nung nag uh, nagkasabay-sabay. Even si Brielle, sinundo ko siya kahapon sa school. Nagsusuka siya at saka cramps no. I think uh, because of her period no. Ah, uh, pero in nga uh, let's pray for all those who are sick. Oo, uh, at sana doon sa mga gumaling na, eh, praise the Lord. Okay. Sabi dito ni Sister Rose, uh, praise support ko po, na audition po na, na audition po ni Lauren went well for God's glory po. Answered prayer po sa amin ni Dave na gamitin din po ang mga anak po namin na makapag-serve kahit po sa ang ministry tawagin ni Lord. Praise God po si Justin po babalik na po sa pag sa Praise and Worship Ministry. Prayer request po patuloy po tayo ingatan ni Lord lahat sa LA Fitness family. Yes. At ako'y uh, uh, sa Panginoon and all glory to Him. Congratulations din sa lahat ng bumubuo ng uh, praise and worship team or papurit pagsamba ng ministeryo. Uh, very successful yung kanilang ginawang ano, uh, what you call this? Uh, audition No, eto yung tinatawag na rest back, di ba? Naubos man yung worship team natin, eto na yung rest back ni Lord. Naiyak ako noon eh, grabe, nung uh, nung uh, last Sunday, no? Kasi sabi ni Lord, uubusin ko yung worship team mo eh. Pero ay sabi ni Lord, sabi ni Satan, no? Sabi ng enemy, ubusin ko yung worship team mo. Pero sabi ng Lord, Uh, magpapadala ko ng mga tao na tutulong sa ministeryo natin dyan sa LA Films. And seeing those people na talaga namang uh, umaawit ang kanila mga puso sa Diyos, eh, wala pong paglagyan ang aking tuwa at kasiyahan. Kaya naiyak na lang ako. Diba? Ayan. So, okay. Praise the Lord po sa mga nag-audition na kakataba ng puso. Mhm, mm amen. Ayan, kaya uminom nga ako agad ng ano eh, ng uh, nito. Maintenance eh kasi nakakataba ng puso. <laughs> Sabi dito, good evening po, pastor and everyone from Vince and my praise report. Thank God po for the good health and safety travel sa Pagatid Sundo kay Michelle and Mariah prayer request protection po for our family and also the final week ni Michelle favor and wisdom sa araw-araw amen amen all right uh dadako tayo bago tayo dumako no sa ating uh tarne uh, to sa ating uh susulat ko muna yung ating Bago tayo, bago kayo ibigay kay Jai, isusulat ko muna yung mga prayer leaders. Okay. Aha, nali Mahina ang kalaban. Okay, okay. So, ito si... So, una si Aldrin sa Church of the Nazarene. And then... Sige nga, i-share ko na para makita niyo yung ginagawa ko. Ayan, ayan, ayan. Share na natin. Okay. So, Church of the Nazarene na magpipray si Brother Aldrin. No? Hmm. Sa complete healing naman, ang uh, mag... Sandali lang po ah. Stop share muna tayo. Ayan, medyo nang ko ang ating computer. Ay si Jazelle sa Complete Healing. Jazelle. Okay, sa ating uh, Complete Healing from uh, Cancer. Ay si, nali po, si Pastor Bert. Ayan, Pastor Bert. Ayan, Pastor Bert. And then, sa special favor and request ilagay natin si Jairus okay okay sa events okay lagay natin sa events uh, Mm -hmm. Anap tayo ng ano, de-listening. Ilagay natin si Pastor Chris. Pag-pray natin si Pastor Chris. <laughs> trabaho si Pastor Chris. <laughs> yes po. <bro. laughs> ayan, mamaya ma pa ma pag-pray ma ma po natin si Pastor Chris. Mamaya. Ayan. Okay, okay. Sandali lang po. Ayan, ayan, ayan. All right, sabi dito ni Faith, prayer request healing po sa, sa lower left eyelid ko po. May area po na may discomfort. Okay, sige. Pray natin mamaya lahat 'to. Okay, Jai, um, get ready. Welcome to Simbang Pinoy. And uh, we're done with prayer support and prayer request. Pero kung meron pa, keep on coming. Isulat nyo lang, lang sa ating group chat. Today is August 28, Wednesday. The Upper Zoom Prayer Gathering. At uh, our devotional, ang Devo leader natin for tonight ay si Jairus Next week, si Ate Janet, and then Giselle, Jasmine, John Marco, and so on and so forth Oh, I can't wait, si John Marco, mabibinyagan, first time, yes <laughs> So, tayo po yung magbulay-bulay sa salita ng Diyos Go ahead, uh, Jai, your turn Good evening, brothers and sisters. Um, let's pray first. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, thanking you for the opportunity to gather in your presence today. As we unite in prayer and reflection, we ask for the guidance of your Holy Spirit. May you illuminate our minds as we delve into your word, allowing it to take root in our hearts and our, transform our lives. May our discussions be filled with your wisdom and may our fellowship strengthen our faith and draw us closer to you. We commit this gathering into your hands, trusting that you will move powerfully among us. In Jesus name we pray. Amen. So, um our verse for tonight comes from James chapter 1 verse 2 to 4 and it says, "Consider it pure joy, my brothers and sisters whenever you face trials of many kinds because you know that the testing of your faith produces perseverance let perseverance finish its work so that you may be mature and complete not lacking anything james chapter 1 verse 2 to 4 urges believers to consider it pure joy when facing trials because these trials develop perseverance and refine our faith. While it is natural to shy away from difficulties, this passage encourages us to view them as opportunities for spiritual growth. Through trials, God shapes us into more mature and complete individuals, preparing us for the challenges of life and deepening our relationship with Him. Um, a real life example that illustrates this truth is Imagine someone who struggles with addiction. The journey to recovery is very long and fraught with relapses, self doubt, and pain. Initially, it may seem impossible to find joy in the struggle, but as they persevere, leaning on God's support from others, they begin to see changes. They develop greater self discipline, humility, in a deeper dependence on God. This painful process transforms them into a person with a strong testimony of God's grace and power, and they may even become a source of encouragement and support for others facing similar battles. And we've seen this in our church, uh, if you remember during the last Easter Sunday service. Um, also, think about someone who faces rejection, whether in a personal relationship. A job application or a creative endeavor. This thing of rejection can lead to feelings of worthlessness and despair. However, by persevering through this trial, they might discover new strengths and opportunities. Perhaps the rejection leads them to pursue a different career path, which turns out to be more fulfilling. Or maybe it helps them develop a thicker skin and a stronger sense of identity rooted not in others approval but in god's love this experience though painful can ultimately lead to personal and spiritual growth that would not have occurred seeing this hard times create strong men and strong men create good times good times <laughs> create weak men and weak men create hard times both this saying and James chapter one, verse two to four speak to the transformative power of adversity and the cyclical nature of human experience. They emphasize that challenges and difficulties are not just obstacles to be overcome, but essential elements that shape character, strength, and resilience. The saying goes on to describe how the strength gained from hard times leads to good times. However, those good times can lead to complacency and weakness, eventually bringing about hard times again. This cyclical nature mirrors the concept in the verse where perseverance leads to maturity and completeness. If people lose sight of the lessons learned during these hard times, they risk becoming spiritually and morally weak, unprepared for the next cycle of challenges. This underscores the importance of remaining vigilant and continuing to grow even during prosperous times. Understanding this connection invites us to see our personal and collective challenges not as not just as difficulties to be avoided, but as necessary experiences that build resilience, character, and strength. It encourages us to embrace trials with the understanding that they prepare us for the future, both as individuals and as members of a larger community. Moreover, it serves as a warning to not grow complacent during times of ease, but to continue nurturing the strength and perseverance developed during these hard times. It also reminds us this verse that while we may not always understand the purpose of our struggles, we can trust that God is using them to strengthen our faith and shape us into the people. He has called us to be. This brings me to my uh, question for the night. Um, you may answer any of this. The first question is: Think about a time when you faced a significant challenge. How did that experience shape your faith and character in ways you didn't expect? How can you actively seek to discover the growth opportunities in your current struggles trusting that god is using them to prepare you for something greater and number three in what ways can you shift your focus from the discomfort of your current trial to the growth and maturity that god might be working with in you amen Thank you, Jai. Well, so let's start. You can uh, write your answer if you're sa nasa listening mode. Pwede nga isulat yung sagot nyo. Ang doon sa ating group chat. And, uh, and then uh, doon sa mga non-listening, eh, pwede naman kayong sumagot. And uh, share your thoughts. All right. So let's start. Lalala ko lang ano? Ano nga? Uh, Unang-unang-unang bes ko nabasa to nung bago akong Christian, medyo natuwa kasi ako. Sabi dito, consider it pure joy, my brothers and sisters. Whenever you face trials of many kinds. tas nag-stop na ako doon. Kaya ako natawa. Di ba? Kasi kailangan ka madaming problema, doon ka daw matuwa. Di ba? Pero kasi ay importansya ng babasahin mo lahat. No? Kasi parang athlete, no? kailangan eh sabi nga, no pain, no gain. Mararanasan mo yung pain so enable for you to gain something, di ba? Para ma-develop yung muscle mo, kailangan makaramdam ka ng pain, di ba? Para mas mabilis kang tumakbo, kailangan uh, maramdaman mo yung mga cramps, yung mga pain, yung mga masakit sa tuhod and everything. So part yan eh. Part yan ng pag-develop sa'yo ng uh, Panginoon. So sa gabi na to, eh, magbulay-bulay tayo. So, sa sinulat ni Santiago, no? Para sa mga kapatiran natin, para sa ating lahat. So, for our questions, for discussions, sabi ni Jai dito, sinulat niya. Number one, think about a time when you faced a significant challenge. How did that experience shape your faith and character in ways you didn't expect? Number two, how can you actively seek to discover the growth opportunities in your current struggles? Trusting that God is using them to prepare you for something greater. Uh, in what ways you can shift your focus from the discomfort, discomfort of your current trial to the growth and maturity that God might be working within you. So pumili na isa, yung dalawa, tatlo, whatever makes you comfortable. So let's start. All right. Okay, so we have here. Isa na natin sa Anastasio Family. Good evening, Anastasio Family. Good evening po. Good evening. Um, sa amin po yung number one, yung most significant trial. A big significant challenge. Sa amin po yung long distance relationship po namin for 14 years. Yan po yung talagang most significant eh. Tapos po, how did that experience shape your faith and character in ways you didn't expect? Yung hindi ko po in-expect kasi po, there was a season during those 14 years. Yung nga po yung, there was a season where I was really active and then, hindi ko po in-expect na kung kailan po yung medyo nanlamig po kay Lord because sobrang tagal ko nga po nag-aantay. Hindi ko po in-expect na, doon po pala kakusapin ni Lord naman si Jasmine. So si Jasmine naman po yung naging born again. Then nadala po niya si Allison. So God is really faithful. Nung naging born again po si Jasmine, doon po nag-start na magkaroon po siya ng connection. Binigyan siya ng Lord ng connections para maayos yung, yung mga papers, yung birth certificates. And then eventually po yun po yung na-petition na, na, na na po sila. So praise the Lord po dahil um it big it shaped our faith na wag mag give up kasi God's plans are always on time. Um we may, may, not understand it pero eventually it will the test will become a testimony. So ngayon yung mga um nag-experience ng LDR we we can share our testimony na oh kami nga 14 years eh so just hang in there be, ano keep on serving God pray and um yun po trust in God yun so po may, basta. may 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 church na si Sister Jasmine sa Pilipinas pa lang uh, tapos uh, yeah actually po ano po lumipat kayo diba the nag cornerstone po sila ano same Thank church you. ni na uh, Jorel ah talaga ako Opo, same church. Sa, sa, Robinson's ka. Robinson's no balich. De, sa, Purview. Robinson's Fairview. Robinson's Fairview. Mm. Pareho po sila ni Jorel. Malapit na uli kayo maging same church ni Jorel. <laughs> Kaya nga po. <laughs> Malay mo, di ba? Malapit na po yan. Amen, amen. So, ah. go ahead Jasmine. May sabihin ka? Uh, Pastor, ano na lang nahuli po ako kanina. pre request po na ano na magtuloy-tuloy na po matapos yung uh, September 13 tapos na po yung probation ko na wala nang maging hadlang yung supervisor is umayon po. Mm -hmm. Siya na lang po talaga yung ano yung, yung manager okay na po yung supervisor na lang po. Natuloy-tuloy na po na smooth po siya na maging permanent ako na September 13 exact po. Thank you po. Ayun. <laughs> Claim na natin 'yan. Amen po. Uh, next time, pagpipray natin, eh, managerial position ka na. At uh, para madami ka daw ma-invite doon sa mga <laughs> mo sa trabaho. So, amen po. Amen. Salamat po. Salamat, Anastasia family. Okay. Giselle, Giselle, good evening. Good evening, good evening. Your turn. Um, sagutin ko po yung number two. Um, for me po yung my current struggle po talaga is um improving my guitar skills and challenging Presbyterian worship lineup. So, ayun po kasi recently lang naman po ako naging consistent with practicing the guitar nung naka-graduate na po ako. So, um, it usually takes me more time to get everything right because um, I need to learn new chords, ganon, find the best fits as drumming since di naman po ako pro and experienced. And I usually get scared, lalo na po when I am the only instrumentalist, parang lahat ng pressure na sa akin. But I know God is preparing me for um, something greater. And He really wants to use me sa guitar and not just sa vocals. and leading so i really have to step up like what pj said nga po kanina um, god saw na we're lacking sa instrumentalist and vocals so after the auditions he really provided so i can clearly see po na god wants this ministry to grow na he is putting younger generation also so that is the clear message from um from god now we should always um strive to improve hindi yung stagnant lang yung skills natin so we just encourage people to serve Him and to have faith talaga na if we surrender to Him, He will do miracles. And lang po for me. Amen. Amen. Salamat, Giselle. Salamat din sa pagtsatsaga mo. At alam kong hindi napaka, alam kong napakahirap yung uh, pinagdaanan ng worship team no? noong uh, time na madaming uh, nagpahinga So, ngayon, maganda yung ano, ano, talagang daming sumali at nakakatuwa, no? At uh, pati yung kanilang mga talent ay talagang, ay, nangosobra sobra pa sa pananalangin natin. Sabi ni Angeli, for me, it's number three. Uh, because currently, I'm experiencing that. As I said earlier, my job interview didn't happen for the second time. It really made me feel discouraged because I was hoping to be able to have a steady income to help other. I really wanted to work because it's really hard to survive with just one income. But I was reminded that God always has my back and He's always near. I think this is my chance to truly indulge in His word and seek His guidance and wisdom. We can control everything, but God can it also reminded me of the verse in philippians 4.13 i have learned the secret of being content in any and every situation whether well fed or hungry whether living in plenty or in want i can do all this through him who gives me strength so whatever situation we are in whether we have little or plenty we must learn to be content in every situation. Thank you, Jelly. Napakaganda naman nun. Sabi ni Jaya, ngayon po, pakirandam ko po, China challenge po ako ni Lord. Although binigyan po kami ng malaking blessing, pero kakibat po noon ay mabigat na challenge. And may tiwala po ako sa Panginoon na binibigay niya po ito kasi alam niya na kaya ko. Ayan. Natabunan. <laughs> Sorry lang po. Ayan kaya ko at kaya namin. And palagi ko po sinishare na sa lahat po ng struggles namin as family, never po kami pinabayaan. Me and my brother turned out to, turn out to be stronger individuals. And hanggang ngayon po, pag magigising ako sa umaga, may panibagong energy. May panibagong energy po para humarap sa mga tao kasi alam ko, basic lang po ito. Amen. Okay, sabi ni Rachel, I work as a school nurse, a profession that allows me to provide for my family. O sabi ni Jai pala to, which is incredibly important to me. Although I'm not truly happy in this role and find it to be significant to be a significant challenge, I chose to preserve or uh, persevere because it's necessary. My true passions lie in music and technology but i focus on the blessings and growth that come from my current job working as a nurse especially with children has taught me invaluable traits patience compassion adaptability and resilience that i know i will that i know will make me a better professional in the future no matter where my career takes me even though this job does not align perfectly with my personal interests I believe that God is using this season to teach me these lessons and prepare me for the future. By trusting His plan, I'm learning to appreciate the ways in which this trial is shaping me, allowing me uh, allowing me to fulfill my responsibilities while still nurturing my passions on the side through serving in my church community. Amen, that's a beautiful way of looking at it. A beautiful perspective yan, Jai. Thank you. Sabi ni Tita Bing, number three din, ang sasagutin niya. Maging thankful ka pa rin, dapat palagi. Kasi kahit na ano pang pinagdadaanan natin sa buhay, di naman tayo nahayaan mag-isa ni Lord. Kahit nahirapan tayo minsan, si Lord pa rin yung walang sawang tutulong. Makikinig, laging tatanggap at magmamahal ng walang katumbas. Amen. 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 Okay, keep on coming kung meron pa kayong nais share Okay, good evening, good evening. Uh, <clears throat> okay, good evening sa'yo, Analu. Welcome. Sister LV, driving ka pa po ba? Or pwede ka na mag-share? Okay, balikan natin si Sister LV. Okay, Pastor Chris, it's your turn. Mayroon ka po bang uh, gustong i-share sa amin patungkol sa ating devotion for tonight? Well, thank you sa uh, message. Uh, I will answer number one. <laughs> uh, think about a time when you faced a significant challenge and how that did that experience shape your faith and character in ways you did not expect. Mahaba uh, pa subject ko ikukwento ko ngayon kaya uh, right now <laughs> ang pinakamalaking <laughs> challenge <charities> na <laughs> is we always encounter almost every day in our daily devotion the word wait wait isa sa pinakamahirap gawin siguro yung salitang maghintay uh, ay ayo eh, sa totoo lang ayoko sana ng salitang wait eh, lagi nang sinasabi, hindi ako sanay ng uh, naghihintay kaya ayoko nang nalilate. Hindi alam, para bang the game or the process of shaping our faith in the Lord right now is is really developing our uh, waiting capability. Uh, Meron isang awit that we always play every day uh, literally every day and hindi ako singer pero yung wife ko ang siyang singer may sa napipilitan o napapasabay ako sa kanta niya yung kantang Firm Foundation because the song says he never failed me yet and sometimes because uh, some people are questioning that line of song that says he never failed me yet why? do you expect God to, to fail you one time? That's why you said He never fails me yet. Failed me yet, and the song completes the message because it says He never failed me yet, and He won't. Ah, uh, yun po ang amin uh, paniniwala sa mahabang panahon ng paglilingkod sa kanya ay hindi niya ano, hi, hindi siya nagkulang kahit minsan. Actually, I responded to a post today na nakita ko na several months ago and I uh, nakita ko ang lahat na nagpost ay puro pastor. Uh, the line of the post says pastoring or pastoral ministry is weird. And then napakahaba ng, ng post referring why pastoral ministry is weird. Uh, hindi ko napigilan yung sarili ko kanina so I responded with uh, candidly, candidly I say that I say if I will describe my life as a pastor it is far from perfect uh, but I do believe that pastoral ministry it may be weird in some sense, but I can quote what the Apostle Paul said uh, or the book of James said that consider it pure joy when you are tested, when you are given the trials of many kinds. Ang nga araw, hindi niya sinabing uh, you, are I, you are tested. He said you are tested in so many ways of many trials. Uh, magandang isipin kung tayo ay mano ng palataya. I've been telling this to the people na sa aking pagpapasor that when God uh, give you a trial today as big as uh, akala mo napakalaki na kapag napagtagumpayanan mo do you expect a little challenge? or you expect a bigger challenge to so, come. Um, kaya sabi ng isang preacher, when God gives you a big challenge, a big problem, you have to uh, tap your shoulder and say congratulations because God is uh, trusting you that much and you expect a bigger one to come. Kaya yun marahil lang ang dahilan. kaya sinabi ni James na consider it pure joy and for me, the significant challenge that we are facing right now is the challenge to really wait, listen, and expect greater things from the Lord habang maraming pwedeng maka-discourage sa amin. So, uh, that's all na gusto ko pong i-share ko po sa inyo. Tonight. Amen, Pastor. And uh, we pray that uh, as a church and as a family, we are an encouragement sa inyo. And uh, we will. We want to be an encouragement sa inyo uh, for you to uh, keep on uh, going sa race. Ayun, maraming salamat Pastor Chris. Sabi ni Faith sa akin po, number three. I can shift na sa fo uh, focus by going to God's Word. Uh, praying and worshiping through challenging times. Yung kumuha ng lakas kay Lord surrender lahat sa kanya and trust his process basta doing my best po to be faithful kay Lord knowing na God is sovereign sa buhay ko at walang tapon sa kanya Romans 8:28 He works all to he works all things for the good of those who love him and are called according to his purpose Amen. Amen Lahat tayo mayroong uh, Romans 8:28 stories no. Okay, siguro po, panahon na, para tayo manalangin. Oops, may umabol pang isa. Ang sabi dito ni Sister Rose sa akin po, yung significant challenge na dumating sa na pagsubok po sa aming mag-asawa ay ang broken relationship po namin. Through faith po namin, hand in hand na mag-asawa and trial sa broken relationship o oh, namin uh, became a testimony. Uh, God rest restored our marriage. Heal us rebuild us and uh, renew our marriage nothing is impossible with our faith uh with with our faithful God po just do not give up po and uh, we need to be patient po to wait in his own perfect time para po uh, maging answered prayer po and uh man ang hinihingi natin sa kanya amen thank you sister rose sabi naman ni brother Vince and sister mai Question number one po. Uh, for our family, po, one of the significant challenges uh, we faced was when we were just starting here in America. So, New York, we were at the lowest point of our life. We've experienced being homeless, jobless, and having a new baby without having any support system. No families around so so here. Then we moved here in LA and the Lord made a way. Allowed us to see. His greatness as He brought us out of poverty and blessed our family beyond measure. He taught us to always put our trust in Him. All glory to God. Amen. Amen. No, um, that speaks a lot. No, uh, uh, hindi hindi bi hindi hindi biro no na, na maging homeless and jobless dito sa Amerika. Diba? kasi sa Pilipinas, madali lang. Eh. Punta ka muna sa nanay-tatay mo, doon ka muna makitira or alam mo yan, <laughs> um, pagkakain ka, sasabay ka muna sa sinaing nila at sa nila. Wala naman pupuna sa na sa'yo doon at uh, gusto pa nga nilang makita ka nila sa bahay nila. Pero dito sa Amerika, eh, talagang ano, no, mahirap na sitwasyon. That's why uh, talagang praise the Lord sa sa ano na to sa testimony na to nila Sister Mai at Brother Vince. Sabi ni Tita Pepot, number one naman yung sa kanyang gusto niyang sagutin. Like Aldrin, yung challenge ng paghihintay to be reunited with our family. Ayan, yan mga story natin mga, mga nandito sa Amerika. I left my children, maliliit pa sila. I had no choice then, otherwise, di sila makakapag aral After nagsara ang uh, Philippine Airlines ng two weeks, I was on vacation. Pagbalik ko, wala na akong work kasi we were asked to file forced retirement. I really struggled kasi pumunta po ako sa US without any assurance na may job. But God did not leave me. ta da, uh, Dami struggle pero now, okay na po. Genuinely, of our faith results in endurance against adversity. Amen. Amen. At uh, uh, I hope na magsilbing encouragement to sa bawat isa lahat ng ating mga naririnig. Sige po, tayo po yung manalangin. Tulog po natin sa Panginoon lahat ng ating pangangailangan sa gabi na ito. Maraming salamat, Panginoon, Ama namin sa langit. Inadakila po namin ang inyong pangalan. Napakabuti niyo po sa amin, Lord. Uh, lahat ng praise report namin, nagiging, uh, lahat ng aming mga prayer request, nagiging praise report na talagang patu uh, pat, uh, patunay na hindi po kayo nangiiwan at uh, hindi niyo po kami pinababayaan. Umingi po kami ng kapatubaran, Panginoon sa gabi na to sa lahat po ng mga maganda mga mga bagay na hindi maganda. na Naisip namin, na nasabi namin na mga nagawa namin patawarin niyo na wapo kami pagkalinisin niyo po, Panginoon, kami na maging karapat dapat kami na umarap sa inyo. Uh, sa gabi na ito, Panginoon, uh, taos puso kami nagpapasalamat, lalong lalo na doon sa mga tao na pinagaling ninyo na may sakit itong week na to lalo na yung mga bata, uh, yung iba nakapasok na sa trabaho. Maraming maraming salamat po. At uh, sa gabi na ito, Panginoon, tinataas namin na ang samot-sari namin mga kahidingan na waibigan niyo po kami ng pabor at uh, bigyan niyo po kami ng provision, kagalingan at uh, ayo po Panginoon ang manguna at sumagot sa aming mga panalangin. Tinataas sa aming Panginoon sa inyo ang aming mga attendees uh, mula sa pamilyang Abaday, Panginoon. We pray for John Marco, yung kanyang school, Panginoon. Salamat po kami na patuloy niyo po siyang inaalagaan at uh, uh, at uh, at pinapatnubayan Panginoon sa pag ng trabaho dun sa school at saka sa kanyang uh, pag-aaral din, Panginoon. At sa kanyang pagiging teacher din, Panginoon. Maraming salamat dahil po eh, nandyan kayo palagi para kay John. Kinataas din na Panginoon yung kanyang nanay, tatay, kanyang mga kapatid. Nanawa, Panginoon, mas makilala nila kayo. Iririn niyo po yung sarili niyo sa kanila. Talagay po namin na uh, makabalik po sila simbahan, Panginoon. Maimbitahan namin muli. Uh, we pray, Lord God, for the Acosta family, kay Adeline, kay... uh, uh Daddy Ben, kay Dave Justin, kay Lauren, kay uh, Sister Rose, at ganun din kay, uh, kay uh, sa sa mami ni, ni Brother Dave, si Sister Marlene. Uh, dalangin namin, Panginoon, na <clears throat> patuloy niyo po silang gamitin, Lord, sa ministry, sa paglago, Panginoon. At uh, sobrang papasalamat kami, Panginoon, sa turnout, Panginoon, na doon kay Loren, Panginoon, ah, talagang uh, sinasagot niyo yung mga panalangin namin, Lord. ah patuloy niyo po sila ingatan, patnabayan, at uh, pagpalain, Panginoon. We also pray for the Anastasia family, kay Aldrin, kay Allison, kay Anaya, kay Jasmine. We also pray, Lord God, sa mami ni Aldrin na nagbabirthday ngayon, dalangin namin na ah, pagpalain niyo pa po siya. Ingatan po siya, Panginoon, at bigyan niyo po siya ng ah, magandang pangatawan, Panginoon. Uh, ganun din po kanyang asawa, Panginoon, si Daddy Harry. Uh, we pray, Lord God, for the Anastasia family in a continuous growth. Ingatan niyo po sila palagi sa pagpasok. Uh, at uh, uh, patuloy niyo po silang uh, walang sawang gamitin, Panginoon, na uh, marami pong madalang kaluluwa, Panginoon, para sa inyo. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Lord, we pray for our campus, ang uh, Los Angeles First uh, Church Campus. Uh, the Filipino Church, English, Spanish, North and South Korean. At ang bagong uh, school doon, yung New Covenant Academy. We pray Lord na kayo po. Uh, hindi po kami magsasawa, Panginoon, na manalangin ng pagkakaisa, pagmamahalan. Tanggalin niyo po yung galit, inggit. At uh, pagkas Panginoon mo niyo pong hayaan, man manalo Panginoon ang enemy dyan sa napakagandang place of ministry ninyo. Panginoon, dalangin namin na magtagumpay ang tuwid at, uh, at may alis ang baluktot. Dalangin namin, Panginoon, na kayo po ang um, maghalal at maglagay ng uh, mga tamang tao para po um, pangunahan kami sa aming, uh, sa aming campus. Dalangin namin, Panginoon, ang kapayapaan, pagkakaisa, Panginoon, uh, ganun din sa aming uh, district. Uh, for the Church of the Nazarene, uh, kindly lead us in prayer, uh, Brother Aldrin. Thank you, Heavenly Father, Lord God. Um, thank you, Lord God, for tonight, for this opportunity, Lord God, to pray as a group, as the Church, Lord God, to commune with you, Lord God, and to um, to te to tell you all of our concerns. And um, thank you, Lord God, for the future answers, Lord God, and. For we know you are faithful, Lord. And Lord, we pray for um, the Church of the Nazarene. We pray for uh, the General Superintendent's music, Crocker, Chambo, Sonberg, Daniel, Sarmiento. We pray for our district superintendent, Mark Lehman. Pray for our district office staff, Shea person, Pearson. We pray for our local church board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Sister Rachel, and Sister Elvie. Pray for um, the Filna's pastoral staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor Bong, Pastor Raven, Pastor Cled. Pray for English congregation, um, Pastor Joshua Teguila, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Way. We pray for the Spanish congregation as well, um, Pastor Juan Fajardo, Lina Fajardo, Gladys Rosales. We pray for the South Korean. Kia Sun Lee, Moon Lee, North Korean Jong Lee, Hai Lee, for the MCB staff, Star, Curtis, Nick Maynor, and also we pray for the New School, um, New Covenant Academy, Lord God. Lord, we pray for the whole campus, Lord God. Um, may there be peace, unity, cooperation, Lord God, between all congregations, Lord. May our leaders focus, Lord God, on the mission, Lord God, to win souls for you, Lord Jesus, may you remove any um, hindrance, any um, deceit of the enemy. For we believe, Lord God, that no weapon, Lord God, form against um, the church will prosper, Lord God. We pray that our leaders would also um, just want more of you, Lord God. To just be more sensitive, Lord God, in the Holy Spirit of your instructions, Lord God, to win more souls and to um, be, have an impact, Lord God, in our community, Lord God, here in Los Angeles, Lord. We just pray that um, our leaders, our pastors would work together in harmony, Lord God, that there will be no jealousy, there won't be any envy, Lord God. That there will only be love, love for um, seeking you, love of uh, to be in your presence, Lord. The love for people, your people, Lord Jesus, and to have that compassion, Lord God, and focus on our ministries, Lord God, that um, we may um, fulfill our purpose, Lord God, according to your will, Lord God. Thank you so much, Lord God, for our leaders. May you I continue to provide for them, um, give them provision, Lord God, financially, um, physically, with their health, Lord God, give them good health, um, so that they can, um, they they can do the labor, Lord God, of your work, and give them wisdom, Lord, especially wisdom, Lord God, to lead their people, to lead their, each respective congregation, Lord God, to be. Um, successful in each respective ministries of their churches, Lord. Thank you, Lord God, so much for our church. Lord God, um, we um the members are really blessed, Lord God. May you continue to use us according to your will and glory, Lord God. We love you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Aldrin, for complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns uh giselle kindly lead us thank you um, lord thank you for tonight for gathering us to pray for one another lord we are um, praying for these people lord for complete healing um, we lift up to you um, erwin lucas liver and intestine um, dolores alzheimer infection charges on, selectomy on September 27. Lord, we pray, Lord, that this procedure will be successful, Lord. And attorney thorny sepsis, dialysis, knee surgery, heart problem, bypass surgery, Pastor one B, kidney, stroke, lita Burna, knee problem, Patrick Noel, able to walk and also join the church, Lord. Del Rosario and his mental health greg garman bob dementia lord we just thank you lord for the lives of these people lord um thank you for being with them every day for your never ending love um we know that you are the great healer we ask that you will continue to be with them as they uh, as they walk through this time of healing lord we ask lord that um you will meet all their needs just give them strength for their bodies um Give them peace and comfort as well. You are a great provider, Lord. May just give them the, um, the hope and courage, Lord, that they need. And continue to surround them with your presence. May they be um, reminded, Lord, that you are in control and nothing is impossible as long as they seek you, Lord. And we just um, place their healing in your hands. We just clarify your name and we praise you for all that for all that you have done and will do, Lord. May your name be lifted high, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. Thank you, Giselle. For complete healing from cancer, uh, Pastor Bert, kindly of lead us. Thank you. Praise God. Yeah. Patuloy po, Panginoon. May po ay lumalapit sa inyo. At uh, tinataas sa mga sumusunod, Panginoon, na mayroong mga karamdaman sa ng cancer, Panginoon Diyos. Na alam namin, Panginoon, na wala pong uh, mahirap sa inyo. Lagnat, cancer, o anumang klaseng sakit, Panginoon. Panginoon, kayo po ang nagbigay ng pangako na sa pamagitan ng iyong mga latay, Panginoon, kami po ay mayroon ng kagalingan. So, tinatas po namin mas masunod o Diyos sa inyo, sa inyong trono ng imbiyaya at Nawa Panginoon, kayo po ay kanilang maranasan. Hindi lang ang kagalingan, Panginoon, ng kanilang mga pisikal, kundi ganun na rin, Panginoon, ang kanilang mga kaluluwa o Diyos, na sila rin, Panginoon, ay matagpuan, Panginoon, ang kagalingan ng kanilang mga kaluluwa, ang kaligtasan, Panginoon. Si Isabel, si Medina Panganiban, si Miss Mina, Si Chona, na-name, ah, uh, ma'am, Chona's ma'am. Si Sonia Almosera, Tina Ocampo, Joy, Joji Bondoc, Stephen, Tess Uy, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Ra Ra Rachel, Lisa, uh, na ke at si Besad. Panginoon, you know, you know all these people, Lord, very well than us. You know the very heart, yung mga na, na uh, nararanasan nila. Panginoon, kaya sila'y amin, Panginoon Diyos na itinatagabulin sa inyo, Panginoon. Lord, there's nothing, you are not bound by distance even right now. You can stretch forth, Father God, your healing hands towards them and heal their diseases, Father God. Salamat po, Panginoon. Ang ganyan niyo sinabi kapag kami na nalangin, kami salamat na at magbibigay ng papuri sa inyo. So, Lord, we thank you right away, O God, as we lift up all of this, Father God, na, na dumadanas ng ganitong karamdaman. And Lord, we as well pray na yung pamilya nila, Panginoon, na encourage them as well to be strong, And as well, Lord God, uh, provide their needs, Father God, mga tustusin na gastusin nila sa mga kailangan nilang mga medicine at maging sa hospital, Panginoon. Lord, we believe in you, Father God. Increase our faith, Father God, as we pray for all of these people that you are God, that there's nothing impossible with you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Thank you, Pastor Bert, for personal supplication. Ah, uh, Jairus, kindly lead us for our special favor and request. Thank you, Heavenly Father, we come before you with hearts open and full of faith, seeking your divine intervention and blessings in this specific needs. Lord, we ask for your abundant favor and provision for Pastor Chris. May you overflow his life and ministry with your blessings, making your grace evident in every aspect of his work. May you grant Sister Rose profound peace in her workplace, surround her with your presence, and let your calm transform her environment, making her a beacon of your serenity, Lord. May you embrace Noel Madrid and his family with your comfort and peace. May they feel your loving arms around them lifting their spirits and guiding them through these difficult times we ask for your protection over the Ascaraga family uh, brother noel sister malin and wedge as they travel guard their journeys with your angels and bring them safely to their destinations may you shield the dakhane family with your divine safety let no harm come near them and let your protecting hand be their constant guard Bless Sister Jelly and Sister Liana with a healthy and joyful pregnancy. Fill their hearts with your love and anticipation and grant them strength and grace in this beautiful journey. May you provide for Sister Minnie's car repair through their insurance, making the process the process smooth and swift. Let her um, experience your provision and care in this need, Lord. And may you also resol resolve the water leak issue, uh, the Giwa family's home, through their home insurance. May you restore peace and comfort their living space and let your provision be evident in this repair. May your grant Sister Rachel, clarity, confidence, and success in her NCLEX exam guide her mind and heart and let her efforts be crowned with victory. May you open doors of opportunity for Jelly, Joshua, and Giselle in their job search. Lead them to roles that fulfill their calling and utilize their unique gifts that you have given them, Lord. May you bless the couple's uh, brother Shane and sister Almira, and brother Bong Maranan and sister Medan as they embark on their journeys of marriage. May their unions be a reflection of your love. Joy and divine guidance, creating a foundation of faith. May you help Lauren and Ivan del Rosario to find comfort and confidence in their social interactions, Lord. May they grow in grace and adjustment, reflecting your love in their relationship. Father, we lay this request before you with trust and expectation, knowing that your plans for us are always good. May your will be done and may your name be glorified in every answers to these prayers. In Jesus' name we pray. Amen. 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 <clears throat> Pastor Chris, kindly uh, lead us in praying for our upcoming events. Thank you. Marami pong salamat Amin Diyos na kami po ay kumikilos dahil hamang sa iyong mayamang biyaya at amin pong kinikilala na sa lahat ng aming mga gawain, kayo po ang mangunguna at kayo rin po ang magpapala. We pray for the upcoming events this August 29, ang Dodgers Pinoy Night, sa September 5, ang Alab Night, sa September 29, ang anniversary ng Church, sa October, ang local mission trip, sa October 13, ang MAIA Bugayos dedication sa October 26 ang 6th am Children's Ministry Leadership Training which is January 1 a January 6 ang International Mission Trip sa February 10 12 ang M25 Pastors Conference Kansas at ang Church Planting, at ang St. Vincent Voluntarism o Dakila, Busilak. Kinikilala po namin lahat ng na mga gawain ito ay mga bagay na nais nung ipagawa sa iyong iglesia. Mga bagay na nais po ninyo, hindi lamang para sa kapakanan ng isang gawain, kundi sa bawat gawain meron kayong nais isakatuparan at ang iyong mga anak ay ginagamit mo lamang na mga kamay at mga paa mo upang maganap ang mga nais mo sa mga lugar na napanggit. Hayaan niyo po na ang bawat event na gaganapin will be events that will lift your name up sa buhay po ng iyong iglesia, magiging daan sa ikatatatag ng pananampalataya ng mga tao sa ilalapit pong mga tao sa iyong paanan at sa ikatatatag po ng gawain at ministeryo ng iyong iglesia. Kayo po ang Diyos na aming pananaligan, Diyos na aming paglilingkuran, Diyos na aming paniniwalaan na meron kayong gagawin sa pamamagitan ng mga paparating ng mga events na ito. Muli po ang iyong iglesia, ang iyong mga anak, mula po ama sa mga tagapanguna, sa bawat taong gagamitin mo sa pagpapatupad ng mga gawain ito, Nawa po higit po nilang maranasan ang kapangyarihan mo, ang banal na espiritu mo na kumikilos sa kanilang mga buhay that you will just use them para po maisakatuparan ang iyong nais. Muli po, kayo ang author ng lahat ng gawain ito. Kaya po ngayon pa lamang, ibinabalik na po namin ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat sa mayamang biyaya na iyo pong igagawad sa mga gawain ito. Sa pangalan ni Jesus, ito pong aming dalangin. Amen. Amen. Maraming salamat po, Pastor Chris, for our popcorn prayer. Anything under the sun, kung meron pong uh, pinubulong ang Holy Spirit sa inyo, na nais pong ipanalangin na hindi po nabanggit kanina, uh, ito po yung ating pagkakataon para po manalangin. Anybody can start po. dear lord we also lift up to you our alab night's location lord we pray na um you will touch the hearts of those who are in charge lord na they will let us use the wiley chapel lord to accommodate more people where we can just gather more comfortably lord where your presence can be felt strongly lord and um lord we just surrender this to you lord and we just trust in your perfect plan as we um, as we strive to gather more college students and young adults to seek you. Continue to give us guidance and wisdom as we plan for our monthly gatherings, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Lord, we leap up to you, our sister Bernadette, Bernardita Passion, uh, uh, to comfort her even today, Father God. Uh, dahil sa uh, pagkamatay ng kanyang anak, Panginoon, sa Pilipinas. Kaya, mga Panginoon, ang iyong uh, kapayapaan ay mangibabaw sa lahat, Panginoon, sa buhay niya at sa kanyang buong sambahayan as they grieve at this uh, point in time na uh, ikaw, Panginoon, ang kanilang maging sandalan, maging kalinga, maging kapayapan. At nawa Panginoon, maranasan nila ang iyong pag-ibig sa panahon nito, Panginoon, at ang iyong kaligtasan. Salamat po in Jesus' name. Amen. Lord, we pray for uh, your healing, Panginoon, sa lower left eyelid po ni Faith. Uh, meron pong discomfort na area doon. We pray for uh, you touch it uh, today, Lord, God, tonight, and uh, completely heal her eyelid, Panginoon. We lift up to you, Panginoon, uh, yung prayer request ni Brother Vince and Sister Mai, na protection sa family nila and also uh, guidance kay Michelle sa kanyang final uh, week. Amen. Uh, Also, mga uh, favor din po and wisdom sa pang-araw-araw, Panginoon. We pray, Lord God, sa request ni Sister Minnie sa A1 Christian Club, Panginoon na patuloy lumago, Panginoon at kay maluwalhati. we pray for the horti Horticultural Club na dumami ang sumali at uh, at uh, mas, uh, may lapit nila, Panginoon, sa inyo, Panginoon ng mga bata na to. We pray, Panginoon, sa uh, kay Evan at saka kay uh, Daniel, na meron pa, pa rin pong sakit hanggang ngayon meron pa rin uh, cold, sipon at uh, sakit Panginoon, ganoon din po uh, patuloy na kagalingan, Panginoon kina Jairus, Rachel, Rizal at Jairel. at uh, we pray, Lord sa isang successful uh, first alab night sa September 5 kayo po ang Panginoon ng Bahala, Panginoon at mag ng mga kabataan, mga young adults sa event na ito, in Jesus' name Amen. Uh Lord, we thank you for a successful <clears throat> audition sa papuri God last Sunday. We also lift up to you itong second batch po ng audition uh, this coming Sunday na maging successful din po. And we also pray for yung ibang we also pray for more workers even sa Unlad, sa Sinag, sa Tanod, Lord, sa iba pa po mga ministry sa church, Lord. I pray God na patuloy ka pong Uh, kumilo sa puso ng mga <clears throat> members po ng church, Lord, na, na mag magkaroon po ng desire, God, na maglingkod sa'yo through the different ministries, Lord, at tayo po, Panginoon, ang patuloy na uh, magbalik po, God, ng mga, mga churchmates po namin na matagal na po namin na hindi nakikita, Lord, kayo po nakakaalam ano pong situation nila, ano pong nangyari sa kanila, Lord, I pray na uh, hipoy mo po yung hearts nila that na makita po namin ulit sila sa church at makasama po namin ulit sila at mas marami pa pong tao Lord ang mga bagong tao maka-attend sa church namin Lord at makilala ka at mapalapit sa iyo Lord thank you God in Jesus name Amen Amen Diyos nais mo po alalahanin sa iyo ang isang kapatid Aileen Malyari nasa darating ng September 4 ay magkakaroon po o mag undergo ng open heart surgery. Dalangin po namin na kayo ang magbigay ng ligtas na operasyon sa kanya. Bigyan niyo po si Eileen ng matatag na kalooban, matatag na pananampalataya iyo, na ma-overcome po niya yung kanyang mga takot, yung kanyang mga pangamba. Ay rin po ama magpala sa kanyang asawa na siya rin po ay maging matatag at maitataas po niya sa pananampalataya ang operasyon na gagawin sa kanyang asawa. Uli po sa darating po September 4 sa Madison, uh, dito po sa Wisconsin. We pray for the doctors and the other people who will be conducting that operation. Kayo po ang uh, kumilos at kayo po ang maging Jehovah Jireh wat Jehovah Rapha sa buhay ng mag-asawa. The God who will provide for the needs and the God who heals. In Jesus' name we. Amen. Lord, we leap up to you. Continue, Father God, ang bansang pinili mo, Panginoon, ng bansang Israel. Nawa, Panginoon, na kahit na sila'y uh, humaharap sa mga kaguluan, ang gera, Panginoon, ay nawa, uh, Panginoon, ikaw pa rin, Panginoon Diyos, ang kanilang makilala, ang tunay na tagapagligtas na mesiyas na kanilang iniintay. Give them encounter, O God, despite na they are uh, experiencing chaos, uh, wars, or yung maging yung karatig uh, bansa nila, Panginoon. At ganoon din po, sa uh, tinatas namin na uh, ang kapayapan Lord, as you have mentioned, we always remember Israel, Uh, ang kapayapaan mo ay kanilang maranasan. Gayun din po ang kan mga kapitbahay nila, mga Palestino, mga Syrians, nawa sila rin Panginoon ay maranasan nila kahit na may kaguluan sa kanilang uh, lugar ngayon Panginoon. Ikaw pa rin Panginoon ang magpakilala. Ipakilala mo sa sarili mo sa kanila na ikaw ang kanilang kailangan. Salamat po Diyos. In Jesus' name. Father God, thank you, Lord, sa aming pamamay nga sa gabing ito. At salamat po sa lahat ng pandalangin na aming tinasa yung pagpalain mga Panginoon. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. This we ask and pray in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen and amen. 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 Magandang gabi po. Buksan na po natin ang ating mga bintana at pakitangin ng nagaganda mga smile. <laughs> Ayan si Pastor Chris. Uh, Pastor Chris, pakilala kita sa mga kapamilya natin dito sa LA. Ayan, si Pastor Chris ay pastor, senior pastor dati sa Kabanatuan. Pastor Chris, di ba ang Kabanatuan Church First Church, yun yung unang-unang Nazarene Church sa Pilipinas. Tama po ba? Yep, yep. tuan po ang kauna-unahang Church of the Nazarene sa Pilipinas in May 1946. May 1946. Oh. Yep. Yeah. Yeah. Oh, ang, uh, kami naman, ang First Church of the Nazarene, no? yung, uh, yung aming simbahan. yeah, <laughs> yeah. Yep. Oh, nakatuhan, no? So, ayan, tayo mag-picture-picture. -picture. Okay. So, at the count of three. One, two, three, and smile. There you go. God bless you guys. Good night. See you tomorrow sa lahat ng pupunta ng Bladger's Night. Night, night po, sir. Good. Good good night, night po. Good night po. Good night. Good night, Pastor Wings. God bless night you. Po. Good, good night, night. night po. Good night. Hmm. Pastor Wings, tatawagan kita uh, pagkapabaan ito. Okay. Bye. Good night, for, for. Good night, pa. Salamat pa. Good night, Good night, pa.